Hi everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel. So in today's video ay gagawa po tayo ng isang recipe na napakasarap at tiyak na magugustuhan ninyong lahat. Ito po ay ang chicken pochero. But bago po ang lahat, cooking tips number 4 po muna tayo. Please check na lang po sa inyong mga screen ang cooking tips number 4 po natin. So simulan na po natin. Ito po yung mga ingredients na kakailanganin natin. Meron po tayong chicken, string beans, yung iba po gumagamit ng baguio beans, and then cabbage, then tomato sauce, garlic and onion, potato, pechay or bokchoy, and banana, salt and pepper, and fish sauce. So start na po natin. Unang gagawin po natin ay ipiprito po natin yung ating saba or yung ating banana. Then, hihintayin lang po natin itong mag-golden brown. Tulad nito. And then, lulutuin na rin po natin yung kabilang side. Then, once po na maluto na natin yung ating banana or yung ating saba, isa-set aside lang po natin siya. Then, yung ginagawa ko rin po is piniprito ko rin po yung patatas. Ayan, hintayin lang po natin medyo mag-golden brown. And then after that, isa-set aside na rin po natin yung ating patatas. Then, lulutuin na rin po natin yung ating chicken. Ako ganito po yung ginagawa ko para mas matanggal po yung lansa ng chicken. Medyo piniprito ko rin po siya. So, lutuin lang po natin ng konti. I-cover natin. Then, once na parang medyo luto-luto na po yung chicken natin, igisa na po natin yung ating garlic and onion. Pag medyo transparent na po yung ating onion, pwede na po natin ito ihalo yung ating chicken. Then, ilagay na po natin yung ating tomato sauce. Then, lalagyan po natin ng 1 cup of water. Para medyo maluto po yung ating chicken. Then, i-add na rin po natin dito yung ating string beans and yung matigas na part ng ating pechay para mas madali po siyang maluto.
Then mag-add na rin po tayo ng 1 teaspoon of salt and ground black pepper. And mag-add na rin po tayo dito ng fish sauce or yung patis. Then, i-cover lang po natin ito and hintayin po nating magkuluan ng 5 minutes. Then, after 5 minutes, i-add na po natin yung ating fried banana and yung ating potatoes. Then, i-add na rin po natin dito yung ating cabbage and yung ating pechay. Since madali po itong maluto, kaya medyo huli po natin siya ilalagay. Then, lagyan din po natin ng 1 teaspoon of sugar. Pwedeng brown or white or kahit anong sugar na meron po kayo. And then, after po nito is pwede na po nating i-off yung ating kalan. So, nandito na po yung ating masarap na chicken pochero. Diba ang dali lang pong gawin? So, try nyo na po itong subukan at siguradong magugustuhan nyo itong lahat. So, sana may natutunan po kayo sa panonood. And kung nag-enjoy po kayo, please don't forget to hit like, share, subscribe, and turn on the notification bell para updated po kayo kung may mga bagong videos po ako. Salamat po. Thank you all for watching. Bye!